Hi guys, mga lodi. Today's video, meron tayong panibagong unit. Hulaan nyo kasi diretso tayo sa scanning natin gamit yung hotel scanner natin. So yung nag-i-scan dyan is si Mr. Ayan Magusara. So ano kaya nakikita dyan? Yun oh. Ano kaya sinisilip na sa ating scanner dyan? So ito yung diagnose natin. Pinalitan natin yung fuel line dyan. Ito yung fuel rail. Ito yung pressure pump. So, at saka injector. So, ito yung una natin kinabit. Yung buong injector dyan. Lahat ng injector, 4 na injector. So, ito yung mga bagong injector natin. Oh. Kitang-kita nyo dyan. So, ang history pala nito is, itong unit na ito is from Pagadian City. So, pinsan ito ni Nakmar. So, syempre, dito siya sa atin nagpaayos kasi pinsan kasi. So, from Pagadian City ito. So, ang history is kanyang unit. Ayan yung mga bagong injector. Oh. May karton pa talaga. History niya sa kanyang unit is akala niya yung may standby kasi siyang stock na crudo, yung katabing galon na katabis crudo, hindi pala yun crudo. Isang chemical yun gamit nila sa barko kasi overseas yung taon to, yung pinsan ko. Yung chemical na yun ang na-fill in sa kanyang tangke, sa kanyang Ford. So yung chemical na yun is gamit niya pang tanggal ng kalawang sa barko. Yun ang nailagay sa kanyang sasakyan kaya ito nasira. Lahat ng fuel line dito, fuel system, sira talaga. So, ito yung mga injector, kinabit na. Itinanim na sa dapat lalagyan. So, sana mamunga yon. Biro lang. So, ito yung mga injector, bagong injector, ikinakabit na. Plaster na. Pasensya na kayo sa camera natin. Kasi nag-against the light yon. So, ito yun, mga fuse box, pinakita na natin. So, ito yung hinahawakan. Ito yung fuel line niya. Sira na yan lahat. Barado dahil sa chemical na yon. So, ang salarin nito ngayon is yung chemical na pantanggal ng kalawang. So, ito yung history sa kanyang sasakyan. So, ayun, parang okay na yata yung injector dyan. Plastado na yung injector na ikabit na. So, yun ang pinalit natin 4 na item. Pressure pump, injector, common rail. Yun ang pinalit natin. So, kulang pa isa. Yung isa nakalimutan. Yung fuel line, buong fuel line. So, lahat ng madaanan sa fuel na metal, talagang nagbarado siya. Kaya nga pinalitan. Ayun yung 4 na waste na injector. Oh. Papadala natin yan sa may-ari. Kasi binayaran yan. So, at least makita niya kung anong pinapalitan natin. Nandyan lahat sa kanyang sasakyan. So, ayan, parang malapit-lapit na kasi purmado na yung sasakyan, yung makina niya. So, medyo malapit na tayo makaanda nito. Sana masolve natin yung problema niya. So, kung anong sasakyan, hulaan nyo kung anong sasakyan yan. So, ayan, si Mr. Ayan Magusara at si JC Micarandayo. So, ito yung gusto natin. Masiyahin habang nagtatrabaho. So, relax lang. So, ayan, parang okay na. On-off na sila sa ignition dyan. So, ito yung ginagawa mga bata natin. Parang inorasyonan pa. So, pang patanggal stress na itong ginagawa nila. Inorasyonan nila yun sa loob. Yun sa manubila. So, dito din sa labas, ayan, kita yung mga fuse natin dyan. So, kompleto na lahat. So, nag-orasyon sila sa loob. Dito din sa labas, inorasyon na nila. Sana mag-click yun. Ayan yung mga bata natin. So, kinig tayo ka lang. Baka okay na yan. Ayun! Kapabon. Ayun. Pumasok din sa wakas. Ayun! Bawal ito bagiti ha? Pinunasan na namin ang mga... Darbe! Ikaw na gawin sa bagiti!
Diyon to sa una itong mapakandar ba? Itong Lang may mga video. Wala na. Limang pool. Grabe, musok sa butso, sino? Ang walang usok, ang usok. Musok na ang Bibilin sa dagoy na. Ikaw na ganda sa niya ay. Kitang-kita nyo, napakamasaya. Napakamasaya yung mga bata natin dyan, yung mga Nakmar Boys kasi nasolve na yung problema, nakaandar na. Ilang months ito hindi nakahimlay lang itong sasakyan na ito. Ngayon, umaandar na. So, ayan, road test na yon. So, shortcut tayo Guys, dyan. Tapos another mag-road release test, na naman ng unit. Alalala. may re-release na daw yung unit. So, pagbalik natin galing Rutis, andyan agad yung may-ari. Shortcut tayo dyan. Sandyan yung pinsan natin dyan. So, nako, isang Ford pala ito. Ford Ranger. So, ayun yung may-ari, oh. Yung pinsan ni Nakmar. So, siya ang may-ari sa unit na to. So, ingat, sir. Ingat, pinsan, sa pag-uwi mo sa Pagadian City. God bless your way. So, hanggang dito lang tayo. Shortcut tayo dito. At least, tuwang-tuwa yung mga Nakmar boys dyan, pati yung sekretary natin, tuwang-tuwa. Nakapag-solve naman tayo ng another problem solved. Nakapag-solve naman tayo ng ibang problema. Yung sasakyan na paandar natin na matagal nang nakahimlay. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. God bless and bye-bye.